Ito siya guys. Ayan, i-open natin to. Lazada delivery. Ayan, let's go. Open na natin. Guys, ayan, buksan na natin po. Lazada delivery. Let's go. Tingnan natin kung ano ang laman. Ito ay nagkakalagang 699 pesos kasama na ang shipping fee. Tingnan natin kung ano ang laman. Let's go. Let's go. Ayan. Ito, wala na itong laman. Ayan, bubble wrap pa siya guys. Okay, bubble wrap pa siya. Okay. Ano ang laman? Ito na po ang laman niya. Today. Ayan guys, yung laman niya guys. Yung lahat. Yan ay Maybelline lipstick. Ayan, Superstay. Ayan guys, Superstay matte ink. Ayan siya. Maybelline nga guys. Ayan, Maybelline New York. Superstay matte lipstick. Ayan guys, iba-iba siya ng kulay. 7. Ayan, dalawa 7. 6. Ay, 9 pala to. 9. Number 9. Ito, 8. Ayan, madami to guys. Bilangin natin kung ilan. Yung isang 5 lang ang walang barcode. Pero yung isa may barcode. Tingnan nyo guys. O, ayan. Walang barcode yung isa, diba? I don't know. They forget to put the barcode. But this one is, ayan. Same color, but with barcode. This is the barcode. Tingnan nyo. Wala siyang barcode. Ayan na. Same lang siya ng color. Same number 5. Pero, ayun. Medyo ano siya. Tingnan mo. Pati yung paglagay ng number. Tagilid siya guys. Ito lang yung aking ano dyan. Ayan, tagilid. Anong nangyari dito sa isa? Kinawawa yung isa. Oh. Ayan, oh, tagilid siya. Tingnan mo. Paglagay. Ayan. Tapos, walang barcode. Walang barcode yung isa, pero yung isa meron. Ito, may barcode siya. Yung isa. Pero yung isa wala. I don't know what happened. Ito yung number 1. Ayan, tagdadalawa siya guys pala. Tagdadalawa po pala ito. Lahat naman is may barcode. Ayan, ito. Kuha naman to. Tag dito. Number 1, number 2. Number 1, number 2, number 3. Ito yung number 3. Number 2. Number 3. And number 4. Ito yung number 4. Number 4. And the number 5 na sablay yung isa walang ano. Isa wala. Ayan guys. Bali, ilan to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ayan. 16 piraso siya guys. 16 piraso. Ayan natin na Lazada. We shall use our phone. Ayan. Rate ko dito is 4 star lang. 4 star lang kasi may dalawang palpak. Ito palpak, tsaka ito pa isa. Wala siya din ganto. Wala siyang ganto. Tapos yung isa, ito naman. Wala nang ganto, wala pang barcode. Ito naman, wala lang ganto. Kinawawa eh, oh. Tadadin. O, diba? O, wala. O, diba? Yan. Kaya, 4 star lang to. 4 star lang sa akin. Yan lang naman, complain ko. Ayan. Bye-bye. See you next time.